Ako po si Shane Samala, ang Pops ng Pops Sizzling Garage. Ako din po ang utak ng PSG. Ako rin po ang gumagawa ng lahat ng recipe dito sa restaurant. Nag-start po nung 16 years old ako dahil sa kahiligan ko rin po magluto. Nung pandemic, halos wala rin pong ginagawa. Nasa bahay lang, puro higa at saka kain. Doon po ako nag-try na magluto. Then, inisa-isa ko po lahat hanggang sa nakuha ko po yung tamang lasa. Maraming trial and error po sa umpisa bago naging perfect yung recipe po namin. And lagi din kami nangingi ng mga opinion galing sa customers para mas lalo po namin ma-improve yung recipe po ng restaurant. Sa mga nagtatanong po kung sino si Pops, si Pops po ay ang aking brother-in-law po na siya pong bumuo ng mga recipe namin. Nag-start po siya, 16 years old pa lamang po siya noon nung binuo niya itong aming mga recipe na hanggang sa ngayon, lahat po ng mga bagong ino-offer po naming pagkain ay siya po ang may gawa po. Si Pops po kasi ay bata pa lang mahilig na magluto. Kaya simula nung binuksan po namin yung Pops Garage, nakuha niya po yung mga puso ng mga estudyante hanggang sa nakikita po namin pinipilahan po yung kainan namin ngayon dahil patok po sa masa yung panlasa na ino-offer po namin pagkain. Saka affordable po. Siguro, ang pinagkaiba lang po namin sa ibang resto, bago po kasi kami maglabas, bago ako gumawa ng isang menu, oras tsaka isip talaga yung ginugugol ko. Kasi hindi po pwedeng basta ko lang ginagawa yung pagkain na hindi ko sure kung papasok sa lasa ng masa. Tsaka hindi kami masyadong gumagamit ng mga preservatives. Hanggat maaari, kami yung gumagawa. Kami yung nag-experiment kung paano namin mapapalasa yung pagkain. Kaya din siguro nagugustuhan at binabalikan nila yung pagkain namin dahil bukod sa mura, hindi namin siya tinitipid sa lasa kasi kami din po, kung ano yung siniserve namin na pagkain, hindi yung kinakain namin. So, alam namin yung dapat na papasok sa panlasa ng mga tao. Yung mga bestseller po namin, Sizzling Tapa dahil manamis-namis po, pasok na pasok sa mga matatanda kasi yun ang kadalasang in-order po ng matatanda. Then, pork yempo, dahil yung pork yempo po namin hindi po siya breaded, grilled pan po siya. So, kung anong laki nung yempo, hindi po yung siniserve namin. Pork sisig, yun po talaga yung bestseller namin. Hindi po siya authentic. Sariling recipe ko rin po yung pork sisig. Tsaka yung tonkatsu po, sa mga bata, yun yung madalas po nilang in-order. Ang sikreto po sa masarap namin na sizzling, ang sizzling naman kasi napakasimpleng pagkain lang yan. Di mo kailangang artehan, di mo kailangang maglagay ng mga mamahaling ingredients. Basta alam mo yung tamang lasa, makukuha at makukuha. Naniniwala din ako na wala naman sa ingredients yan. Nasa talent yan at tamang panlalasa. Pag kumain po kayo dito, makakaasa kayo na lalabas kayong busog, nakangiti, na hindi masyadong natatapisan ng bulsa nyo. Dahil lahat ito pasok sa budget. Ako po si Ray, isa po sa owner ng Pops Sizzling Garage or mas kilala po sa tawag na PSG. Going 4 years na po kami ngayon. Nag-start po kami noong July 2022. Naisipan po namin mag-start ng business na ganito dahil ito po yung pangarap naming mag-asawa. Nag-start lamang po kami noon sa maliit na pwesto. Wala pa pong bubong noon. Nasa ilalim lang po kami ng punong mangga. Open lamang po kami noon 4 PM to 10 PM. Hanggang sa minahal po kami ng mga customer namin at sa awa po ng Diyos, nakalipat po kami sa mas magandang pwesto po. Ang ino-offer po namin na menu, sir, is mga sizzling po. We have sizzling tapa, sizzling pork chop, sizzling sisig. May mga bago po kami ngayon, sizzling kare-kare, sizzling chicken ala king, and chicken teriyaki po. Sa halagang 119 pesos po, meron na po kayong only rice, only drinks, only gravy, at only soup.
Noon, nung nasa maliit pa lamang po kami na pwesto, masailaling pa lamang po kami ng puno, hindi pa ganun karami yung tao. Pero ngayon pong nasa malaking pwesto na po kami at dalawa na po yung branch namin, dinadayo na po kami ng mga nasa ibang lugar po. Dinudumog po kami dito, pagpatak po ng alas 6 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw. Talaga pong tuloy-tuloy yung customer namin. Paramihan po ng customer namin is around Imus, Dasma at Bacoor po. Mga rider po, marami pong group ng rider na pumupunta din po sa aming maliit na restaurant. Sa tag-isang branch po, maabot na po kami ng tag 100 na kilo. So matotal po, meron na po kaming 200 kilos sa isang araw po. Ang Popsi Sling Garage po ay malaking naging tulong sa amin dahil natutustusan po namin yung mga pang-araw-araw po na kailangan namin. Masaya din po na nakikita namin na masaya yung customer at the same time natutulungan po namin yung mga empleyado po namin. Binabalik-balikan kami dahil siguro po mura at saka hindi katulad ng ibang restaurant na tinitipid sa lasa, tinitipid sa serving. Talagang hanggat kaya namin masatisfy yung customer, ginagawa po namin kahit wala na masyadong kinikita. Nung pandemic po kasi, doon din nag-boom si Ninong Rai doon sa ginagawa ng mga vlog. Then, kaya kung tawagin po nila ako ngayon, Ninong Rai po, kasi alos kamukha ko daw po. Then, hindi nila alam na may backstory yun, na siya rin po yung inspiration ko. Lahat po ng vlog niya, lahat ng mga, pati yung tinuturo niya kung paano gumawa ng ganitong tamang lasa, kung paano mag-improvise ng ganitong pagkain, pinapanood ko po isa-isa talaga. Doon po ako natuto, kaya unti-unti, nabuo ko po yung recipe ng PSG. Bukod po sa paggawa ng mga recipe, ako rin po ang head supervisor ng kitchen. So, ako rin po ang nagmamanage ng kitchen. So, hindi po ganun kadali dahil sa murang edad, 16 years old po nag-start din. Pinagsama-sama ko po lahat yun. Pati po pag-train ng iba't ibang tao. Nagkaroon din po kami ng branch sa Iloilo. Pumunta rin po ako doon din nag-train ng iba't ibang tao. Marami pong nakasalamuha, marami tinatansyang ugali ng tao. Pero kasama po yun sa pagharap sa business. Payo ko naman sa mga batang nangangarap lang din dahil ako dating nangangarap, hanggang ngayon nangangarap pa din ako. Sipagan nyo lang, tsaka maniwala kayo sa sarili nyo dahil walang ibang tutulong sa inyo kundi ang sarili nyo lang. Sipag at tiyaga, madadapa pero dapat marunong tayong bumawi at bumangon. Kung gusto niyo pong makatikim ng masasarap na sisling, punta lang po kayo dito sa Popsi Sling Garage. Sa mga customer po namin, simula nung una hanggang ngayon, maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakakapunta o nakakatikim sa Popsi Sling Garage, meron po kaming branch sa Molino 1, Bacoor, Cavite at sa Buhay na Tubig, Imus, Cavite. Open po kami 24/7. Madali lamang po kaming puntahan dahil nasa Google Map na po kami. Maraming salamat po.